Traffic jam, Hong Kong. Rush hour going home after work yung mga tao dito sa Hong Kong. Dito sa Yaotong. Maraming tong section ng road. Yan. Tunnel yan eh. Yan. Tunnel yan. Daanan ng tren. Papunta dun sa kabila. Papunta ng North Point. Sakyan na yan. Maingay dito. Noisy. Near our flat. Pero traffic lang pag pag rush hour sa umaga at saka pag gabi ganito. Hindi naman laging may traffic eh. Sa Pinas sa Manila talagang heavy traffic talaga.
Just a quick live po. Pati sa MTR. Ang dami o rush hour.